Hello guys, Michelle Austria here and this is my channel. Welcome back guys. For today's video, I'm going to show you kung paano mag-copy paste sa Facebook at kung paano po kumita sa pamamagitan ng pagka-copy paste lang po. Let's do it. At ang ituturo ko po is kung paano po ba gawin sa smartphone lang. Kung smartphone lang po yung gamit mo. Kasi hindi naman po lahat is kayang mag-afford ka agad ng laptop. So, ituturo ko po sa inyo kung paano po gamitin ng smartphone sa pagkakakitaan. Okay, let's do it. Okay, una po, gagawa po muna tayo ng page. Punta po tayo sa Facebook. Ito po yung Facebook natin. So, pindutin lang po natin siya. Smartphone lang po itong gamit ko. So, punta po tayo doon sa 5 pages, sabi niya. So, nandun po yung yung create page sa taas. So, pupunta lang po kayo doon para mag-create, get started. So, page name sabi niya, like for example, Adidas. So, next. Search for categories, sabi niya clothing brand, product, service, shopping, retail. So, lagay po natin yung shoes kasi more on shoes naman talagang more on shoes ang Adidas. So, pero ilagay na lang natin shopping and retail ito. So, let's do the shopping and retail. So, next na po tayo and then enter address. Hindi na kasi I don't want to add an address, sabi niya. Pindutin na lang natin yan. So, isi-set up nyo na po yung add profile picture and add cover photo. Siyempre, yung ilalagay nyo po yung picture ng sapatos or picture ng damit. So, dito po, hindi ko na po idadagdag sa video. So, done na po tayo. So, that's it. Meron na po siyang pangalan. So, punta po tayo dito sa more. Ayun. Makikita po natin yung copy page link dito sa ibaba. Sabi niya, i-copy page link po natin siya. So, okay na siya. So, punta po tayo sa Involve Asia. Oh, no, not there. Punta po tayo dito. Delete natin yun para hindi siya umappear ulit. Punta po tayo sa Google or Chrome na lang para mas madali. Ayan. So, kasi registered na ako dito. So, ang gagawin natin, ilalog out natin siya. Paano ba mag-log out dito? I don't know how to log it out. Online fashion market. Sabi niya, log out. Punta tayo dito sa log out, sabi niya. So, punta tayo sa log out. Ayan. So, log into your publisher account, sabi niya. So, magsa-sign up, hindi natin pipindutin yung login, magsa-sign up tayo. So, property URL, sabi niya. So, ilagay natin yung yung ating Facebook page URL. Ito na po siya, yung kinapi natin kanina. So, name of property, sabi niya, Adidas. Please select channel, influencer. So, what is your property about? Selling shoes na lang. Or selling shoes. Okay, next. Pindutin natin yung next. Type of, okay. Ito kasi, merong ganito. Meron kang paper sale, paper mobile install, paper lead, or paper impression. So, dun sa isang account ko, ang pinindot ko i-paper click. Bawat click ng ng mga follower mo sa page mo is meron kang commission doon. Eto ngayon, ang gagawin natin is paper lead. Tapos property category, may mga option na po siya, electronics, fashion po tayo. So, traffic acquisition method, nandyan na po lahat, retargeting, lead generation, so display network, retargeting, lead generation tayo. So, ad format, coupon listing, dito mid, email marketing, Facebook page. Okay, tapos next tayo. So, ito na siya, premium inventory. Would you like to activate premium? No. Next na tayo. Tapos, you're all set to start earning some cash. Your company name, sabi niya. So, ilalagay po natin yung
ilalagay po natin yung ating company name, which is Adidas. Tapos email. Maglalagay ka ng ng email na pwede mong gamitin. So, ang ilalagay ko is uju1@gmail.com. Yung first name. So, ilalagay po natin yung pangalan. So, let's do this. Kasi yung nickname lang yung kasi yung nilalagay ko tapos password. So, ang gagawin natin is yung na lang, password ko na lang sa isa. So, ito na nga. Yes, tapos sa isa. Mabusisi rin kasi minsan itong Involvasia. Okay. I agree. Submit. Save password natin siya. So, ayun na po siya. Your registration is almost complete. We've sent a confirmation email to your mailbox. So, punta po tayo sa ating mailbox. Ito na po siya. Sa mailbox, makikita mo po yung message na isinend sa'yo ng Involvasia. So, pindutin mo lang po yung link na nandito. So, pindutin mo po yan. So, mapupunta ka po doon sa confirmation home nila. Ito na po siya. Your registration is almost complete. You can now access our publisher dashboard using the button below, sabi niya. So, dashboard access. Punta tayo dyan. Ito na po siya yung bago. Ito na siya. Bakante na siya. So, yung home ng yung home ng Involvasia is nilagay ko na po siya dito. Ito na po siya. So, every time na gusto ko pumunta sa Involvasia, makikita ko po siya dito. Ayan. So, ito na po yung aking login to your publisher account, sabi niya. So, andun na rin po yung password ko kasi nung nag-login ako, nilagay ko ng save password. So, anytime na magla-login ako, meron na akong password na nakalagay. Hindi ko na kailangan pumindot-pindot pa. So, let's log in here. So, let's log into our account. So, here. Ganito lang po yung ating skip natin yan. Ganito lang po yung ating makikita sa ating ito po siya. Ito po nung natanggap ako sa bilang isang good news, your property online fashion market has been approved. You can start promoting offers and campaigns. So, ito na po yung mga So, turuan ko po muna kayong unang-una po ang gagawin natin, mag-apply sa mga kasi may mga affiliate, what you call this, advertiser po na pwede kayong mag-apply. Let's see this one. Okay, where does your traffic come from? Ang ilalagay nyo lang po is profile, Facebook profile, ilagay po natin dyan, Facebook profile and Facebook page. Tapos, please specify your website URL, sabi niya. Eto nga po, yung URL is yung ating Facebook page. Makikita nyo po yan sa Facebook page nyo, yung URL niya. Tapos, how do you intend to promote this offer? Sabi niya, ilalagay lang po natin is by posting advertiser. Kasi ito, ginawa ko dati ito habang nag-apply ako sa mga advertiser. So, talagang nandito na yung mga option na, kumbaga, yung mga pinipindot-pindot ko dati. So, nandito na sila, naka-ready na lang, pipindutin ko na lang ganyan. So, eto na naman, ilagay ulit natin yung ating. So, after that, pindutin nyo lang po yung yung okay dun sa screen nyo, ito. So, after, pindutin natin, okay na, your application has been received, sabi niya. So, maghihintay ulit kayo ng 24 hours or more than bago kayo ma-approve. So, may mga approve na po tayong advertiser. So, let's go to 24S. Paborito ko po kasi ang 24S. Here, international. So, ito, magpo-promote po tayo. Ito po yung promote. So, let's go to their site. Puntahan po natin yung site. Ito yung previous site, sabi niya. So, let's do it. Ito yung site nila. So, makikita nyo po rito yung mga item nila. Talaga pong makikita mo ko. Ito yung favorite ko na na shop na talagang kung saan nagpa-publish ako ng mga item nila kasi andito lahat yung mga designer.
Pindutin natin yung designers. Makikita nyo po dyan yung all brands. Balenciaga, Bottega Veneta, Burberry, Celine, Chloe, Dior, Fendi, Gucci, Isabel Marant, Louis Vuitton, Max Mara, Valentino, and so on. Marami pang iba. So, let's go to Gucci. Hintayin po natin, naglo-loading siya. Meron po siyang ano, gagawin po natin is, ituturo ko po kung paano yung mag-generate ng link at kung paano mag-copy-paste. Okay. Pasensya na po ang hina ng signal ko. Oh, here. So, kung gusto po nating i-generate ito, punta po tayo dito sa Gucci na ito. So, pindutin nyo lang po ito ng medyo madiin. May lalabas pong option. So, pupunta po tayo ng copy link address. Pindutin lang po natin yung copy link address niya. So, pag pinindot po natin yung copy link address, balik po tayo dun sa promote. So, eto na siya. So, ika-copy po natin siya dito, ay ipipaste po natin dito sa baba. So, ayan na siya. So, let's go to advance. May nakalagay po ritong advance. So, pindutin nyo lang po yung advance. And that's it. Andiyan ka na. So, pindutin nyo lang po yung generate. Ito na yung commission natin. 5% commission. Great, your commission is waiting for you. So, let's go to generate. And then, so, andun na siya. Ito na yung na-generate na link natin. Pwede rin po nating i-show expanded link. Pag pinindot mo yan, mas mahaba yung link. So, let's do the shorter one. So, pwede natin siyang i-copy. Tapos, punta po kayo sa Facebook and then pwede po nating i-copy rito and then pumunta na po kayo sa Facebook. Pero, pwede rin po natin siyang i-share dito. I-share po dito. Or, kung gusto nyo po talaga ng copy, pindutin na lang po natin yung copy. Copied na siya. So, punta tayo sa Facebook. Ito po kasi yung registered ko na na page, online fashion market, which is makikita nyo po talaga na may mga post na po ako dito, may mga shinare na po ako dito. Ayan po. So, pwede po tayo mag-copy ngayon. Let's do the post, sabi niya. Pindutin nyo lang po, and then, paste. So, ayan na po siya. Lagyan na lang po natin siya ng kung anong gusto po nating ilagay, kung paano po natin ipopromote. Ako lalagyan ko na lang ng heart para hindi na siya matagal. And then, share. Here, dito natin yung share. Ayan na siya. Na-post na natin yung ating pinaste na item. Nandito na po siya. Nasaan na yun? Okay, tumunog na siya. Narinig ko. Nag-update na. Okay, ayan na po siya. So, ganun lang po kadali. Kung gusto nyo na naman pong pumunta sa 24S, kasi sa akin, ang ginawa ko, meron na po akong nilagay na galing din po sa para hindi po lagi yung isi-search yung hindi nyo po lagi isi-search yung site nila at kung saan mo ipopromote kasi ang hirap nga naman kung smartphone lang po ang gamit mo. So, eto na po yung nila, yung kanilang company. So, eto na rin po yung kung saan mo ipopromote yung item nila. 24S Involve Asia. Okay, eto na siya. Pag pumunta ka dyan, pag pinindot mo yung 24S, mapupunta ka na dun sa site nila. So, makikita mo na rin dyan yung mga item nila. And kung pupunta ka naman po dun sa kung saan mo ipopromote yung affiliate marketing ng 24S, pindutin mo lang po yan, mapupunta ka na po kagad dyan. So, pipindutin mo na lang yung promote. Tapos, mag-generate ka na lang, magka-copy-paste ka na lang ng link. So, balik ka dun sa 24S. Eto na siya, yung mga item nila. So, pindutin mo lang yung kanilang copy link address, sabi niya. Copy link address. Tapos, balik ka doon sa 24S. Very easy lang po siya. Advance. And then, here it is. Generate link. Generate. Ito na po siya sa baba. So, i-copy mo lang po siya. And then, punta ka po sa Facebook. Napakadali lang po. Napakadali lang gumawa. Ito na siya. I-paste mo lang. Tapos,
Tapos, share mo lang siya, pindutin mo lang yung share, tapos automatic na. Ito siya, oh. Ito. So, ang dali lang po, di ba? Okay, ayun na nga po guys, yung tinuro ko sa inyo, yung kung paano lang po mag-copy paste. Ngayon, madali lang po. Una pong gawin nyo is mag-set up po kayo ng ng page nyo. Mag-post na rin po kayo ng mga, kung may mga paninda rin po kayo, kung gusto nyo po magtinda. Or, mag-set up lang po kayo and then, pwede nyo pong i-apply sa Involvasia. And then, pag naka-apply na po kayo at pag na-approve na po kayo, pwede rin po kayo mag-apply sa mga advertiser na kung saan ipapublish nyo po yung mga item nila. So, ang tawag po sa inyo rito is publisher, influencer. So, social, di ba? So, madali lang po. Kung gusto nyo pong maging full-time ito, kikita po kayo ng up to $1,000 kung masipag lang po kayo mag-post at mag-generate ng links at kung wala po kayong ibang pinagkakakitaan, pwedeng-pwede po ito. Every time na magkakaroon kayo ng free time, kagaya ko po, nagtatrabaho po ako, so 1 hour, minsan 30 minutes lang ako magpo-post. So, ang sa akin po kasi, talagang busy po ako sa trabaho, so hindi ko po nahaharap. Pero gusto ko rin po talagang mag-resign na sa trabaho ko at mag full time na lang po sa mga online businesses na katulad nito. Napakadali lang pong gawin. So, yun lang po.